Hi, kabayan! Welcome back sa ating channel dito sa Vito Travel. Gusto nyo bang malaman ang step-by-step procedure ng pagbalik sa Pilipinas kung kayo ay may connecting flight? Pero bago ang lahat, kung bago pa lang kayo sa channel na ito, huwag nyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at ang notification bell para sa mas napapanahong travel advisories and travel updates. Okay, so simulan natin sa footage na ito. Panoorin nyo. Ganyan lang po. Kung titignan nyo, parang napakasakit ng swab test dahil sa reaksyon ng mukha ko. Pero sa totoo lang mga kabayan, nakakakiliti at parang maayos lang din yung mararamdaman ninyo kapag nasa loob na yung cotton buds. Well, sa mga video na ipapakita ko sa inyo ngayon, ito yung mga nangyari or naganap na sa akin, yung mga pinagdaanan ko from Damam to Abu Dhabi to Manila. At andito ako ngayon sa hotel facility kung saan ako naka-quarantine ngayon sa Hotel 101 na malapit sa Mall of Asia. So ipapakita ko rin sa dulo ng video kung anong klaseng hotel at kung anong serbisyo, magandang serbisyo ang pinrovide ng OWA para sa mga overseas Filipino workers na babalik galing sa ibang bansa. So panoorin nyo. Marami kayong matututunan dito. Tayo sa Damam International Airport at ipapakita ko po sa inyo aktual ang step-by-step procedure kung paano po bumiyahe ngayong December pabalik ng Pilipinas. So abangan niyo yan mga kabayan. Let's go! Joyce! Lakad lang. Bye Ma'am Joyce! Sama kayo! Kita-kits po tayo sa Pilipinas. Bye! Come on, come on. Say hi to your subscribers. Hello subscribers! Kita-kita tayo sa Pilipinas. Hindi na pala ng elevator dito, hindi ko pansin. Ako rin. International departure. So ayan, nakababa na tayo dito sa Abu Dhabi. Ito muna tayo sa clearance, sa gate 70 tayo. Gate 70. Tingnan natin sa Pilipinas mamaya. So ayun po. Papunta ngayon tayo sa connecting flight natin. Ayan. Terminal 3 61, di ko alam kung saan tayo terminal. Pero sabi dito raw ang connecting flight ng Abu Dhabi to Manila. So medyo nakakapagod ang biyahe. Tagalan pa dahil sa COVID test result ko. Tuturo ko sa inyo mamaya. See you. Papunta na tayo ng Manila. So ito na ang Etihad Airways. المستخدم في كيس الغثيان المتوسط بجد المقعد أمامكم يتواجد أطراف طاقم من عالم النساء. Mga pipita pa natin. Health Declaration Card. Arrival Card.
Pilipinas. Umandan, sabi ko, takan mo kasi, sabi ko, ayun, umandan. Dadaan kayo sa ano, ilaw. Swab testing, haba ng pila. Ayan. So, lahat ng pasahero dadaan sa swab testing bago sa hotel. Yung bag lang. Visual and verification. Swab testing na tayo. Sir, bak pwedeng ano lang po, madaling magdugo yung ilong ko. Thank you po. Ganyan lang po. Meron pa sa mga. Nabibig naman po, mama lang po. Pero okay na sir. Thank you. Thank you. Exit na tayo. Yan na. So ayun, nakalabas na tayo sa airport. Nabigyan na tayo ng OWA Cares. Ngayon naman doon tayo pipila sa baba. Ayan. Para sa list ng hotel, doon na tayo bibigyan ng hotel sa baba. Okay. So, halika na, baba na tayo. Set na ako sa hotel. After natin maswab, binigyan tayo ng paper sa OWA. Ayan. At bibigyan na tayo ng hotel dito. Ito yung nasa harapan. Terminal 3. Kuha tayo hotel. Para kumuha ng hotel. Saan kami mag-i-stay. Mabilis lang ang proseso dito. Tanungin ka lang kung saan ka malapit. Tapos bibigyan ka na ng hotel. May okay lang ba dalawang tubig na yun? Thank you. Pagkain ng OWA. After natin mabigyan ng hotel, dito na tayo sa package card. Isa ano? Ano tawag dito? Ito, kukunin nyo na yung baggage nyo. Nakapila na dito. Yan na. Then pupunta tayo ngayon sa labas. Papakita natin yung kung anong hotel tayo mag-i-stay. Then ihahatid nila tayo. O nga, ayan. Nasa Pilipinas na tayo. Hi. So ito, kailangan nyo bumili ng SIM card pag wala kayo SIM card dahil wala kayong contact. Then dito tayo mag-aantay ng bus papunta sa hotel na pupuntahan. Ayan, papasok na yung mga gamit sa hotel. Medyo matagal na lang kasi kailangan pang mag-fill up ng mga forms. Pasok na tayo sa ating hotel. Dito tayo sa Hotel 101, room 1619. Wow. Ito ang ating hotel. Ang linis, maganda. Pangtatluhang tao. So, yan. Pwede tayo makapag-vlog dito. Okay, so ito yung ating kitchen. Sink. Meron tayong 4 na bottled water. Dito rin yung mga pangkapi natin. Ayan. May microwave oven din. Then tingnan natin kung may laman to. Wala. Check natin yung CR. Okay, sa CR, very good, perfect. Malinis. Okay, yun.
Good morning, Philippines. Second day na po natin mga ka-V2 sa ating quarantine. So, sana this afternoon lumabas na yung result. Hindi ko alam kung matatagalan ko pa to. Okay naman. Ito lang yung buhay. Tulog lang, nakahiga ka magdamag. Saantay ka na ng pagkain. Then, ikaw bahala. Pero hindi ka pwedeng lumabas. Bahala ka kung anong gusto mong gawin sa hotel. Pero, stay ka na dito sa bahay. So, ganun lang. Kaya, sana lumabas na mamaya yung resulta ng ating COVID test. So, ito nga pala yung tsura ng hotel ko kapag kamaliwanag. Tsura tayo. Aywa. Okay. Good first morning, Philippines. Mula sa harapan ng aking hotel, ito ang view ng Manila. Good morning. Nakabangon ko lang mga ka-V2. Tingnan natin kung may pagkain na sa labas ng pinto. Kasi sabi 7 AM daw maglalagay sila ng pagkain sa labas ng pinto. So, check natin kung may pagkain na. Excited na ako. Gutom na ako kagabi pa. Diyos ko po. Tingnan natin yung pinto. Tingnan natin kung may pagkain na. Sana may pagkain na. Yun o. So ayan na. Nakakuha tayo ng rush ng pagkain ngayong umaga. Kaya lang, nakalimutan nilang magbigay yata ng kape dahil wala na, naubos na yung kape natin. Tignan natin kung anong pagkain. Woo! Charan! Scrambled eggs and chicken fillet. Tsaka rice. So, ayan. Yan ang ating breakfast. Tocino, egg, and coffee. Lumabas na yung ating negative result. Paalis tayo ngayon dito sa hotel. At maraming salamat nga pala sa OWA. Kung nanonood man kayo, na-appreciate ko po lahat ng pagtulong nyo sa gobyerno po natin. Doon po magmula sa libreng swab test hanggang dito po sa maayos at libreng hotel na binigay niyo po sa amin. Maraming salamat po. At of course, ngayon, makakasama na ulit natin ang ating pamilya. So, hintayin na lang natin ang ating sundo at papatulong tayo sa service para buhatin ang ating bagahe. So, ayan. So, di ba? Actually, ito pa rin yung suot ko simula nung umalis ako sa Saudi. Okay. So, maganda yung hotel. Very good. 3-star hotel ang Manuan. Gusto nyo nga pala mag-book. Tawagan nyo lang sila sa number nila. Search nyo lang online. Oh, goodbye! See you next time. Gabi 2, trouble. Bye! Check out. Last step. Sa ulo ko yung caregiver sa reception. Then, exit sa OWA. Kita lang ng code.